Selamat kayo berdatang, selamat semua kawan nato. Mga umurus sa iyo na po sa buktima. Although many Catholic defenders can deliberate this topic very well. Kung saan hindi mo si Brad Jeffrey Cadusa, ay mo say-say ni Brad Sinago, doon lang ko'y makita din nga importante sila ito sa inyo. Kailangan daw sa gipadayan ng ibigay. Ngayon ng Diyos, naglago at tanan sa ita, tanong, tubig, tao. Pero kadtong dunay marka sa ilang antang hika sa Diyos. Maluwas pa siya. So nag-isip ito Ginoo, marka selyo sa antang. Nagkatong nagduna na maluwas. Wala nga, sugod na rin. Wala ito ba sa ako ng pinadayan 14.1? Ipatik sa inyong antang. Angaan sa mga, kung servisyo 1.13, i-appeal sa Espiritu Santo. Kaya ganyan ito sa makaraan ng Cruz, ginagmay man. Tungod sa timahan, Santa Cruz, ngalan sa mahal, o sa anak sa Espiritu Santo. Ngalan sa mahal, sa anak sa Espiritu Santo. Huwag nang ginagmay. Mora ka naswata nga ang ipatik sa agdam ang tanim ng Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kunya, sa Ezekiel 9:4, kanang New Jerusalem, no, Old Jerusalem Bible. Ikagawa kanang Christian Community Bible. Karang Ezekiel 24, hindi ko na Ginoo. Mga anghel, magatubo sa syudad, mga batang tigulang, mga lalaki, babae, magkahig krus ang ginagatan. Pero kaya kaya ito, isa ng King James Version, pabili nila, markahig ang tanbo, huwag ito kung sa'yo markah. Pero when you start reading the Hebrew Bible, ang ipatik na tao, THAU. That is the last letter of the alphabet Hebrew language, that is the last letter. Katapusan na sa letra. Pero sa how does the Hebrew language grow? Kanang tao, doon na may small letter. Ang small letter sa tao, T. Anong letter T ito? Karawang ng letter T na ito, di ba? Na yung pinataas, na yung pinabuhos, na yung pinababa. Puros na. Walang meaningful kayo kung gamiton ang iyang kahulugan yun, ang sakto yun. Walang nasa Jerusalem Bible, markahig krus. Sa Christian Community Bible, mo ilagyan ang gamit yun. Markahig krus. Balik ninyo mga anghel, why markahig krus, mamatay na. So, wala nga makita na ito nga katong katalagman mo abot, mamatay ang katanong, isda, langgam, mahayop, laki po daw. Pero, analibdan sino katong tunay marka sa atin. Yan sa'yo marka sa atin, ngalan sa bahan, ngalan sa anak, ngalan sa Espiritu Santo. Kung sa'yo marka, krus. Yung ano mo na? Pungutan mo na ito sa Pablo. Nasa Galatia 6:14. Nganong ningon mo sa Pablo, wala na ko'y gihimaya na lain pa. Gawa sa krus ni Kristo. Kung isdutan ganyan. I do not exalt anything but only the cross of Christ. Yan sa Galatia 6:14, verse 16, huwag dili doon ta, mag-asol kung tawhan ka na ko. Ganiyas kong lawas ang marka ni Jesus. Kaya marka ni Jesus, isbutan niya, dili na tato. Dili na tato. Kaya siya Pablo, giriro pa, nagkakit nga sama, nang ayaw lang. So, kanyang magkerdong niya na ako, bato, lata, latos, mark of Christ. Meaning the cross is suffering. Meaning the cross is suffering. Finally, katapusan, kanang inod kay Kristo, na sa
9:23, San Lucas 9:23. Kung gusto mo maluwas, sunod ka na po. Pasaan na ang iyong krus. O pagtubili ka mo sa pugalingon, kada. Mo ka na yung ambitious sa krus. Kung gusto ka maluwas, sunod ka na po. Pasaan ang iyong krus. O pagtubili sa iyong pugalingon, kada. Pero ikaw na kita eh. Ang babae, ito-tuyo, alaw ay siminaan para tanawas ng lalaki. Sala na lutan. Muna nagpatay sila ganyan makala. Niya maimong pagkaglayan gawa si mga sama. Sala na. Nga naman, ginoon ko yung nagputa na, hindi mo na si Kara, hindi mo nang ato nang lapasan. Ang Diyos sa Diyos, hindi patutulat ko sa kamatayan naman ng buhay. Sa akong bata-bata ng panahon, nagkaapon sa kong tentasyon, lumayo ba? Gato na ko sa ining Manila, yung meeting sa Mamiyo, dito ko sa 12 story, bakting pala kaunas ka daw, is this the room of Mion Soc Fernandez? Ako'y nakakatawa. Yes, I am Soc Fernandez. Sir, there is a woman here named Nancy. Would like to go up 12 story to see you personally. No, ma'am. Wala kayo dito, no, sir. I have not known any woman named Nancy in Manila. Kaya sir, una ko sa mga kung manito din kayo lagi kong Nancy. Do not do it. Do not let him go up. Niya kung ibuka ko, kung bigo. Kaya malagod mo dito. Sasok. Ignorant tingin, butan na! Ay, butan na ko. Sus, pagkapunta ko kay Gal ang mga puntahan sa silingan nga mga mayor. Dinisulog din ito. Mga taga-salon pa. Uy, so, wala kayong pagmadihan. Ano ang gaganin mo sa buhay? Ako ba naman? Gusto mo yung kahimong ginoon? Inyong ibalibangan gabi eh. Maganda? Flirting ko pa. Starlet. Dihay bugaw. Yung itong bugaw, sir. You enjoy heaven with this beautiful. And he is started. You know, not cheap because he is not cheap woman. 80,000. Because you are 260,000. Katong may ura na taga-sawa. Di ako isutin sa kinsay mo tanga pa na milyonaryo ito siya. He said, yes, I enjoy it. Kung pula rin kayo. Go, ako kung bulsa. Ako, I will issue now check. May cut o may kamba. Yan. Siya na yung nabirmahan na. Chicken. 160,000. Yes, are you ready? You will go, no! We need cash. Not chicken. Jadi gitu sa dalang kwarta kay atto ko sa tulisan. Chicken, gini kwarta. Magkagawa ko ng chicken. Hindi naman makaibisan. Lain tao, ikaw mo kayo. Ito mas ibang signature. Cebu pa so, yan, kapag mo. Lumami din eh. Ako'y bayad, 60,000. Pero, kung madali ko yun, nagkas ko din. 40 ko pa. Sa mayon ako, kadong sa kadagdagan ako, hindi para ako, umayan ako. Tapi kituyo ni Buya na nagailat ngayon ako, tapi ituyo. Puno, pag-apply na ko, sulit, tupan ako. Buya, nakuasan na kayo, nagkanaw ka siya. Sige lang, baka manulali mo siya. So, sabi, enjoy question with ourselves. Gusto ko ka, lipay-lipay ka doon. Diba, kasi po, pero sa ito yan, wapa ko ba, tanong pa. Pero yun yung mga careful po. Nako, right? Matanda na pa rin. Doon ang may problema. Siya nga po himaw ka. Dili po tayo na po kung himaw. Doon ang may problema. Siya doon na. Isa man, ang ako anak, final examination. Dili magka-appeal. Bibi ka bayad. Sito na po ang eskwelahan. Ilang pera tayo? Siya 16,000. Hinahinay ko break.
kuha ako, kaya bakukog sila, magyatagan ako siya. 16,000 ako nag-iwi. Susunod ang peso. Kailang rin ako. Uyok-uyok ko nabit ito, pinag-iwi. Ato nga, ako, ma-apply na ako sa nga na ako, may city tayo. Kaya magkakita niya na ako, yung nga, nakikigay ko din. So, mura ang Lucas 9:23. Pag tumibig sa mga gano'n. Okay. Gusto mo siya. Kaya sa mga palibalay niya sa talisay. Pero no, sir. No, kalaan. Kaya ito eh. May mother is a woman. Doon ang maging isang babae. Si Bagong nila yung problema. Niya pahibos lang siya. No. Ito na tayo. Wala nga akong ba't na magpagaling. No. No. Wala nga tumili ito sa pagpagaling. Ayaw ko na nagkalipay sa kalimutan mo. Lapay na. Diyos, masakil pagkakusakan. Lipo ka, tunilagan, mulawan. Pero kaluno na lang. Impirno niya mo na. Hindi ko makita. Ako pagpulong yun, hindi ko makita. Pagayon, tapos gino, hindi bisiyo nga niya. Gino, kumaay ka. Gino, kumaong yun. Pero di ka muhiya. Magsige ka pa doon. Huwag ka nang pagkaput ang kapos. Kaya ka natin kasatan ito, kung pagkikapos na sa kanas, hindi lang na ito kita. Kaya kasaan na ito, hugot ang igot, hugot ng ito. Itatay lang kasi ako na ito siguro. Wala yung anghel magkasakal. Kaya kiulikod mga ito ito bukunin. Lucas 9:23. Kung gusto kang maluwas, sunod ka na ako. Masana yung krus. Pag tumili sa buko. O sabihin mo na pasado, dito kita. Salamat kayo. Nagkampo na. Salamat sa mga o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo sa mga kayuhan. Salamat sa imong pagpanalangin sa mo, mga Catholic Faith Defenders. Maninguha kayo pagtumili sa mga kalimo. Hindi may magpakita o mga panitingnan na hindi maayo sa mga masas na tao. O Ginoo, hindi mo kami kanunay sa mga mayroong buhat sa kaluwasan. Kaluwasan namin, kaluwasan sa Pag. Salamat mga birhin na Ginoo, iyan po kami kanunay. Amen. Amen. Sa ngalan sa mga, sana, sa Espiritu Santo. Amen.